Bagong commander ng 702nd Infantry Brigade formal nang inirang sa bayan po ng Manawag. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nirang ni Brigadier General Ronald M. Bautista bilang bagong commander ng 702nd Infantry Defender Brigade ng Philippine Army sa isinagawang change of command ceremony noong ika-31 ng Oktubre sa Camamat, Manawag, Pangasinan. Sa nasabing seremonya, itinurn over ni Colonel George M. Bergonya ang pamumuno kay Bautista na kapwa-miyembro ng Philippine Military Academy Marilag Class of 1995. Binigyang diin sa okasyon ang mahalagang papel ng brigada sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa mga lalawigan ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Mountain Province, Benguet, Ifugao at ilang bahagi ng Abra. Kabilang sa mga aktibidad ang pagbasa ng mga kautusan at turnover ng unit symbol at pagpaparangal sa mga piling opisyal. Dumalo rin sa seremonya ang mga kawani ng Pangasinan Police Provincial Office at mga kinatawanan mula sa iba't ibang unit ng Philippine Army at Philippine National Police sa rehiyon bilang pakikisa sa bagong pamunuan. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.